Ang taginanggang guys. So ato ta karon sa ato ang sulingan na breeder. Mustahon nato yung mga binuhi dito. Okay lang ba? So tara guys. Grabe buyaga nila mga haon eh. Pito-pito. Okay, tumaw samot kagkon tapya. Wapo na janitor pre kay malimpyo yung tubig. Dako na kayo sa pako o ganang ko ano? Shark? Wala na ikuha sa imong uyab pre. Ang ngate. Ano naman na? Do, ganyan nag-budget anak. Tung wala tong tilapia pre tong Di na rapi Oscar na. atong ay Oscar ni. Kamay para pagtuwa pa lang ko. Di ba kani? Tilapia. Ito ba? Kay Flower. Apple horn. Oh, gini dako eh. Kay tubtong ka sa gamay. Lahit ang gutong fish ko dito ka siya, dako Ah, gitama. grabe eh. Subong tao pito-pito. Kamay na kayo na, kulaan mo na sila. Kamay kayo eh, makul o balik sa tubig kayo lang nila. Kasi nagapi na rin pre. Pag business, huwag niya po na nakuhaan, wala. RDSS. Naka asa ka kay kanan eh? Ito, makauban, yatag na nakuha. Daghan na kayo ba? 3 raw gipahain siya, yan mo nga, kapirwan man, ano na. So, ito, tinabaligyan na nila kayo. Ito, kapag kumapon. RDSS. Pilay pre gyapon ni mo pre. Trio. Oh, Baka nagpito-pito eh. pahira kayo na pre. Pagkaya, gamay pa ako na butang diyak ka na ng sarga dyan. Sinagan yung tubig mo niya. Pinatutulan, kasulan. So mao ni mga bita sa kuwang amigo na silingan diri. Gamay lang eh. Ganito rin, i-entry na karong September. Entry para Kanira may sa entry, kanira may nindot. para mailado ka ba? Nato naman ko. Awa pa na ko na. Di wala man ka entry na ako di unda nakagkuan ba? Isa lang ko yung entry na ako, pangit na mga ban. Hindi naman ganyan mo player. Kanira yung player gitu. Kanino? Mora na kung yatiman kung mayo. Huwag ka nang sa taas, puno tubig. Ang ganda ni ba? Multicolor. Bata ko na kayo doon. Hindi ko siya nilukso. Gusto tani. Yellow Pingo. Mingaw kay mga kuan ron rin no? Ha? Mingaw kay isda ron ba? Kusok ang beta pero hindi mo akong ipangita sa palestrin lagi. Multicolor. Okay, multicolor akong gikuan ka, hindi pa ba ako. Ano mo ko'y bae diya, pukul sa akong laki. Titra. Mingaw na sila. Hapit na mahurot. Kapit sa bag kamatay. Wala yung survivor ba? Mga ijaringay papuhon. Pre, so shout out sa kong amigo na breeder. Shout out. Shout out. Nag-breed ka po kaya may dapya. Wala ay dapya daw, wala siya ka builo breed kay mingaw kay dapya. Dagko na. Mag-breed naman na. Ha? Mag-breed na. Mabreed na yung dagko. Oh. Dagko na no. Nakadawat na ako sa Facebook pre. Unsa kani ning kuan pre, itong pre, kuan? Black mode. Blackmore. Nya kaning kanang uban na kuan niya. Kung sinari naman na. Kani, by color lang naman. Ah, by color no.
Wala lagi kusog eh, pre. Ha? Wala na siya kusog. Saan mo ni wala? Wala lagi kusog di. Kayabo sa tubig, pre. Ha? Pakiyabo ko sa tubig ba? Sige daw. Wala na siya kusog kayo, pre. Wow. Kayabo ang tubig, pre. Hindi ko malakutan. Kusugan kayo mga lukot, no? Nasuko man eh, kayo nagunitan. Ha? Nasuko siya ganyan, gunitan mo sa dito. Ngayon, nasla, di sila kabantay silang likod nila, silang ulo. Madakpan, gyapon sila. Active video doon, pakita ko. Active siya pre. Gutom ni pre ba? Itong gani, yung problema, sarado mo naman ligay pisok diya. Ha? Sarado naman ligay pisok. Try gina ko ugma gani. Sige, tawag-tawagan na natatawa ko ba no? Kasi sa ikuan. Di yan kaya ako ibutan mo ko. Bisod mo ko ibutan mo sa tako karon. Nigdako. Sige kuan. Sige budol-budol na sa amin. Adi mo na makaya. Wala mo kasi kusog kayo good. Thank you for watching. Bye-bye.